Kuya, magandang hapon. Oy, mga hapon po, Kol, te, ano sa tuyo ninyo? Mayroon po ba kayong bahay, kuya? Ha? Balay niyong gipangita, Kol? Oo, kuya. Aw mao ba, Kol? Aw ka ni, Kol, ako aning balay. Walay gapuyuan eh. Ganun ba, kuya? Sa'yo pala yan yung bahay na yan? Magkano po ba ang isang buwan, kuya? Aw, isa ka bulan, Kol? 1.5, Kol. 1.5 ang isa ka bulan na Kol. Yes! Mayroon na tayong bahay na matitirahan. Oo nga, salamat kuya ha. Sa? Sa kung balay di mo magtirahanay? Ay, dili pwede na kay makabuisit nagbalay. Kung gusto mo, og magtirahanay, dito sa lang balay. Ayaw na akong balay. Ay, hindi, kuya. Diyan lang kami mag-uupahan kasi wala kaming bahay na matitirahan. Sa? Dili mo sa kung balay mag-upahanay? Ay, dili pwede na. Kung gusto mo mag-upahanay, dito sa kasagbutan. Ayaw na akong balay kay makabuisit na. Huwag ka munang magalit. Kasi sabi ko lang sa'yo kanina, pwede po ba kaming mag-upahan dyan sa bahay ninyo? Ay, dili man mo kasabot. Dili lagi pwede mag-upahanay lagi. Dira kay makabuisit na sa kung balay. Ay, sa kula. Dira sa kula. Dira kay na ko'y kwaon. Isa! May nga plastic!